Yun na gilay mo ito yun. Isa. Palapang gaya makanong be. Ay, gibtan ta. Light. Mula ka tungo ko. May corner din dyan. Ikita din ko na eh. Sige muna ka man ba? Sa pinagsuot yung bata mo. Nagkadalman. Magita makaalat. Kasi diba? Higa. Tugdumog ta pa lang. Saka ta? Dagtida. Madimog pa niya. Nagbugaw ka ta. Sige. Kala. Okay. Siguro doon. Doon. Tadan. Sige. Tadan. Sige, biglaan tayo kita mo. Baka nawan it. Mga yan. Baka nawan it ta. Iya pak, siapa mau? Angkat ka. Bisa. Makao. Pili ko mga kanya. Nagulugul. Kurami. Sige, basta lalay mag-video ta. Hindi amat yung gulo. Taka pakat yo. Pakat din magnal parta na. Awan eh. Sige. Dami mabigat rin niya. Pagkatakir, alam mo talaga makuhan. Kert. Ay. Takkan baset. Mading. Ako ng patong. Ano gano'n nga lang yun? Kasi ako. Walang na yun. Dupay Sa kulo. Sa kulo nagkadal mo malunod ni Bismuth. Tapi may message yung mukbang niya. Ba! Ang bala. Ang mga pa pakatingin na kain. So, tingnan mo tikot. Okay. Ituop mo tatlo ko makita ng takal. Ituop mo. Pakita. Tabi na to. Hindi ko kaya. Hindi ko. Ano ba? Wala ba?
Di dakkel. Di pagkabilam nito, dakkel. Nangisit. Kailan niya si tata ako, ituno tayo. Sabay di. Ganda yung rek. Teka, madala Jika ba? Di lang ba? Tama. Balik pa. Balik pa. Nagduro pa na yan. Okay. Hindi, masahin mo. Madumi na gabi lasan. Meron na timid. Isa pa eh. Mabot na tayo tulo. Hindi nga, mali. Ikam tulad is kwan si dadada sa drogong naman tindays. Sa tinatag mukbang to yun. Nagaduto yaman eh.
Ito lang. Ang sangit ah. Kasi kami kinaling. Tapos walang daman no, may pinakamami na nag-prepare ka pang sawa na yun. Kulog, bigyan mo sa pinagkabin nyo. Ang mga kiwari gusto atan. Nung ba tingnan tayo, kita ko ano eh. Sige din yung bis. Hindi ko naman ito. Niya ko ng best, parilya jay. Wala na, puti siya no. Tilapia pa rin nagkandito. Kaya pa man tan? Yung pinakaluto niya yan. Kaya ang nagkukusina. Diba ang nagkukusina? Nga, apay kabel kami lagi. Ako matagal na nagkukulang. Dito nang lugot ko kami niya. Nakalo. Ayusin na at mga likot na nga. Paano nga na? Dali ako ngat mo. Nanyok nga na diya pa nga dyan. Panahon na kita ko na pinis ko mga panahon na kita ko na mga nagkukulang. Ibalik kayo na nagkukulang. Ibalik kayo na nagkukulang.